Hoy! Saksi ang! Hoy! Saksi ang kambing! Kung gaano ako kagaling Maglambing. Hoy! Saksi ang karabaw! Nasa puso ko. Ika lang ang kinukurahaw. Hoy! Saksi ang ido. Namayok ang dodo. Hoy! Saksi ang aking mga mata. Na ikaw lang ang aking sinisinta. Hoy! Saksi ang mga gulong. Kung gaano ka kagaling pumatong. Hoy! Saksi ang ampalaya. Kung gaano ka kabiter sa kanya. Hoy! Saksi ang sipilyo. Kung gaano kabata ang hangaw mo. Hoy! Saksi ang relo. Na wala na siyang oras para sa'yo. Hoy! Saksi ang aking mata. Na meron na siyang iba. Hoy! Saksi ang preno. Na hanggang doon na lang ang relasyon nyo.